channel. So for today, gagawa tayo ng chocolate cupcake. Very easy lang ang steps natin, so I hope you'll try this at home also. If you have questions and suggestions later, just comment it below. And kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell. The first step natin is we're going to mix the egg and the milk. Then, let's add the butter. Okay, so pag evenly mix na yung 3 liquid mixture natin or ingredient natin, pwede na nating stop yung pag-beat sa kanila. Now, mix naman natin yung mga dry ingredients natin. Flour, baking powder, salt, and the cocoa powder. Then let's mix. Okay. Pag evenly mix na siya, pwede na natin stop yung pag-beat sa kanya or paghalo. So now, mix na natin yung ating liquid ingredients sa ating dry ingredients. And then, mix lang ulit natin. Okay, so pag evenly mix na siya, kagaya nito, pwede na nating stop yung pag-beat sa kanya. So, transfer na natin siya ngayon sa ating mga cupcake molder. So, ito guys, optional lang to kung gusto niyo maglagay ng chocolate sa inyong mga cupcake. Okay? Pwede rin naman na wala para mas tipid sa ingredients. So, yung mga bata kasi dito sa amin, mahilig sila sa chocolate. So, gusto kong lagyan siya. Guys, so nilagay ko na siya sa steamer. Nalagay na natin siya dito. So, ito na siya guys, after 30 minutes. So, para ma-check natin if luto na talaga siya, mag-insert tayo ng stick sa kanya. And then, kailangan lumabas siya ng malinis, kagaya nito. Okay? So, pag ganun, ibig sabihin, luto na ang ating cupcake. So, itong chocolate droplets, optional na lang kung gusto nyong lagyan. So, for presentation lang siya.